i-welcome po natin ang bawat isa. Umikot po tayo at kamayan po natin ang bawat isa. Ngitian po natin sila sa umagang ito and batiin po natin ang magandang umaga. Praise. Sound. Praise. Amen. Mag-isa kasama po namin sa live streaming. Good morning po. So, please share yung ating live po sa umagang ito para marami po tayong makarinig at sama-sama po tayo magpuri sa ating Diyos sa umaga pong ito. Wonderful family, and it has to be Jesus, you and me. I love this family, I live in this family, God has given us. I love this family, I live in this family, God has given us. And we are called to be a wonderful family, and it has to be Jesus, you and me. Amen. Patuloy lang po tayong tumayo at magpuri sa ating Panginoon. Napakapalad po natin kasi po ang Panginoon po ang gumagawa ng paraan para po tayo mapalapit sa Kanya. At ang Panginoon din po ang gumagawa ng paraan kung paano tayo lalapit sa Kanya. Minsan nga lang po kasi tayo po yung lumalayo, pero napakabuti ng God kasi gumagawa talaga siya ng paraan para makasama natin siya, makasama tayo ng ating Panginoon sa Kanyang kaharian. Amen? Kaya po tayo po yung magpuri at magpasalamat sa Kanya. Draw me close to you. Never let me go. I let it all down again to hear you say that I'm your friend. You are my desire. No one else will do. 'Cause nothing else can take your place. To feel the warmth of your embrace. Help me find the way. Bring me back to you. Draw me close to you, Lord. Draw me close
You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you are near. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you are near. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you are near. You're all I want. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you are. For the last time, you're all I want. You're all I want, Jesus. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you are near. Help me know you are near. Help me know you are near. Magandang umaga po sa ating Panginoon. Magandang umaga din po sa ating lahat. Tayo po'y manalangin. Mahabaging Diyos, marami pong salamat sa umagang ito. Marami pong salamat, Lord God, sa buhay ng bawat isa na narito, Panginoon. Una po sa lahat, Panginoon, kami po'y buong puso nagpapakumbaba, Lord God. At patuloy na nagpapalinis, Panginoon, upang maging karapat-dapat ngayong umaga na magsamba at lumalahati sa iyong pangalan, Panginoon. Marami pong salamat, Panginoon, sa umagang ito, Lord God. Idinideklara po namin, Panginoon, na ma-receive ng bawat isa ang kanilang portion sa aming matututunan ngayong umagang ito. Marami din pong salamat, Panginoon, sa gagamitin mo ngayong araw na ito, Panginoon. Dalangin namin, Lord God, na bigyan mo po siya ng karunungan, Panginoon, na maipahayag ang iyong banal na salita. Marami pong salamat, Lord God, sa araw na ito, Panginoon, na kami po'y dinala mo sa lugar na ito, Lord God, upang makamit namin na namang muli, Panginoon, ang maganda mong pangako sa bawat isa. Marami pong salamat, Ama. Idinideklara namin, Panginoon, ang katagumpayan ng service na ito, Panginoon, na ikaw lamang po ang maluluwalhati at may tataas sa umagang ito, Lord God. Thank you, Lord. Hallelujah, Lord God. At binabalik namin ang pinakamataas na papuri, pinakamataas na pagsamba sa tanging pangalan mo lamang po, Jesus. Amen. Amen. Good morning. Masaya po ba tayong lahat? Meron po bang malungkot ngayong umaga? Amen. So sa umaga pong ito, alam ko po bawat isa po sa atin, meron pong pinanghahawakang pangako ng ating Panginoon. Amen.
Tunay po ba yun? Bawat isa po sa atin, meron tayong pangako na lagi nating kumbaga pinangahawakan na salita ng ating Panginoon. So sa umaga pong ito, we will declare na lahat ng pangako ng ating Panginoon ay gagawin niya sa ating pong mga buhay. Amen? Tayo po ba excited na magpuri at tumawin sa ating Diyos? Amen. Na tayo po'y sasayaw. Tayo po'y lulundag. And we will claim the promises of God in our lives. Amen. And all your promises won't let go of me. And all your promises won't let go of me. I surrender my life to your ways. I have learned what it means to obey. Jesus, my heart has been changed by you. I am walking the path you made. I am seeking the truth every day. Jesus, my heart has been changed by you. I could walk away but try. 'Cause your love is better than light in the sunshine of pride, and it just won't stop. 'Cause your love is the light and it lights my step. My heart is amazed every day to the next. The joy of the taste and I can't forget about it. Whoa, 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 I can't forget about it. Whoa, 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 forget about it. I surrender my life to your ways. I have learned what it means to obey. Jesus, my heart has been changed by you. I am walking the path you have made. I am seeking the truth every day. But Jesus, my heart has been changed by you. I could walk away but try. 'Cause your love is better than life. Shining bright and it just won't stop. 'Cause your love is the light and it lights my step. My heart is amazed every day to the next. Your joy of a taste and I can't forget about it. Whoa, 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 I can't forget about it. Whoa, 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 I can't forget about it. Oh, we will singing all your promises will let go of me. And all your promises will let go of me. Singing all your promises will let go of me. And all your promises will let go of me. All your promises will let go of me. And all your promises will let go of me. Singing all your promises will let go of me. All your promises will let go of me. Sunshine bright and it just won't stop. 'Cause your love is the light and it lights my step. My heart is amazed every day to the next. Your joy of a taste and I can't forget about it. Whoa, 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 I can't forget about it. Whoa, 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 I can't forget about it. Whoa, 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 I can't forget about it. Whoa, saying all your promises will let go of me. All your promises will let go of me. Singing all your promises will let go of me. All your promises will let go of me. Singing all your promises will let go of me. All your promises will let go of me. Singing all your promises will let go. And all your promises will let go of me. Amen. Tayo po ba'y naniniwala that His promises are true? Amen?
Bago po ang lahat, sabi po dito sa susunod nating aawitin, pwede bang pakilabas yung chorus natin? Yung chorus. Yan, sabi dito, and we'll be a dancing generation. Tayo po ay nilikha ng Diyos upang magpuri. Amen? Pag tayo po ay nagpupuri, kulang na lang tayo ay sumayaw, umawit para sa ating Panginoon. Nakita po ba natin si David? Kung paano siya magpuri sa ating Diyos. Siya ay sumayaw. Siya ay umawit, nagtatatalon. Tayo po ba? Excited na po ba tayo na sumayaw para sa ating Panginoon? For we are a dancing generation and a shouting generation because of His glory, because of His mercy, and because of His promises. Amen? Amen. Hey, 1, 2, 3. Your mercy taught us how to dance, to celebrate with all we have, and we'll dance to thank you for mercy. Your glory taught us how to shout, to lift your name from all the earth, and we'll shout to the praise of your glory. Say, it's the overflow of our forgiven soul. Now we've seen you, God. Our hearts cannot stay silent. We'll be a dancing generation, dancing because of your great mercy, Lord. Your great mercy, Lord. We'll be a shouting generation, shouting because of your great glory, Lord. Your great glory, Lord. Meron pa po ako nakikita. Parang hindi tayo satisfied sa ginawa ng Diyos para sa atin. Pag tayo po ay satisfied sa Kanyang mercy, sa Kanyang grace, we will give our best dance, best worship para po sa ating Diyos. Amen? Lahat po tayo ay sasayaw. Tayo ay magre-rejoice. For He is a good God. He is an awesome God. Hey! 1, 2. Your mercy taught us how to dance. Come on, let's dance. Pray with all we have, and we'll dance to thank you for mercy. Oh, thank you, Lord. Your glory taught us how to shout, to lift your name in all the earth, and we'll shout to the praise of your glory. It's the overflow of our forgiven soul, and now we've seen you, God. Our hearts cannot stay silent. We'll be a dancing generation, dancing because of your great mercy, Lord. Your great mercy, Lord. Thank you for your mercy, Lord. We'll be a shouting generation, shouting because of your great glory, Lord. Your great glory, Lord. Once again we will say, mercy taught how to dance, we celebrate with all we have, and we'll dance to thank you for mercy. Your glory taught us that to shout, to lift your name with all the earth, and we'll shout to the praise of your glory. It's the overflow of our forgiven soul, and now we've seen you, God. Our hearts cannot stay silent. We'll be a dancing generation, dancing because of your great mercy, Lord. Your great mercy, Lord. We'll be a shouting generation, shouting because of your great glory, Lord. Your great glory, Lord. We'll be
Lord. We'll be a shouting generation, shouting because of your great glory, Lord. Glory, Lord. We'll be a dancing gen. Come on, let's dance and sing because of your great mercy, Lord. And we'll be a shouting generation, shouting because of your great glory, Lord. Your great glory, Lord. We'll be a dancing generation, dancing because of your great mercy, Lord. Your great mercy, Lord. We'll be a shouting generation, shouting because of your great glory, Lord. Through you the blind will see, through you the mute will sing, through you the dead will arise, through you all hearts will pray, through you the darkness flee. Yes, Lord, through you my heart sing, I am free, I am free. Sing, I am free, 'cause I am free to run. Hey. I am free today. I am free today. 'Cause I am free to live for you. I am free to live for you. I am free. I am free. Sing, I am free. Through you the kingdom comes. Through you the battle's won. Through you I'm not afraid. To you the prize is paid. To you there's victory. 'Cause of you my heart sings. I am free. Yes, I am free. Yes, I am to run. I am free to run. Oh, I am free today. I am free today. Yes, I am free to live for you. I am free to live for you. I am free. I am free. I am free. I am free. Yes, I am free. I am free to run. I am free today. I am free today. I am free to live for you. I am free. Come on, shout, I am free. I am free. I am free. I am free. Whom the sun sets free is free indeed. When the sun sets free is free indeed. Oh, we will declare, whom the sun sets free is free indeed. Whom the sun sets free is free indeed. 'Cause I am free. I am free to run. I am free today. I am free today. 'Cause I am free.
to worship you, Jesus. To you alone, I praise you, Lord. Lord, I praise you. Let's continue to worship our living God. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Father. And as we sing this song this morning, let this be the cry of our hearts. Let this be the desire that we have in our hearts to have a servant's heart that is willing to obey God's word and to live our life that is holy and acceptable to Him. Standing in awe of your grace, setting my feet in your ways, entering into your presence, to behold you face to face. God of all heaven and earth, holding me in your embrace, unfailing love that surrounds me. Oh God, I stand amazed. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, I wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll follow you. I'll follow you. Standing in awe of your grace, setting my feet in your presence, entering into your presence, to behold you face to face. God of all heaven and earth, holding me in your embrace, unfailing love that surrounds me. Oh God, I stand amazed. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, I wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for
in my heart. I found strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. To your arms I am secure all of my life. Overflowing grace compels in my heart. I found the strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. And I will give my life to, come on, let's offer our lives to Him. To be a vessel of your truth. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. Once again, sing with all of your hearts into your arms. Into your arms I am secure all of my life. Overflowing grace compels in my heart. I found strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. And I will give my life to you, to be a vessel of your. Oh, let your will be done for me. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. We'll sing it once again. I will give my life to you, Lord. I will give my life to you. Oh, give your life to Him. Vessel of your truth. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. Once again, we will sing this song. Usapin mo ang Panginoon, sabihin mo sa Panginoon. Let this be our prayer sa ating Panginoon. We will give our lives to Him. Let His will be done in our lives. And I will give my life to be a vessel. Come on, lift up your voice, lift up your hearts, and sing unto Him. Let your will be done for me in all my days. Lord, I will always
sing it once again. I will give my life to you. And I will give my life to you. To be a vessel of you. Oh, let your will be done, Lord. Let your will be done for me in all my days. I'll always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus, my Lord. I will always follow you. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus, my Lord. An ambassador of your kingdom, Jesus, my Lord. An ambassador of your kingdom, Jesus, my Lord. Let your will be done in our lives. Give our lives to you. We offer our hearts to you. Lord, here we are. Here we are, oh Jesus. Let your will be done in my life. Oh, we worship you. We worship you. You alone be glorified. You alone be magnified. Not our will, but your will. Use me as you will. Use me as you will. Oh, thank you for your praise. You are a great God. You are an awesome God. There is nothing like your presence. Nothing like your presence, Lord. Continue to worship the name of Jesus. Continue to lift his name in this place. Worship that comes from your heart. We'll sing a new song that comes from your heart. You are my God, Savior. We lift your name above every name. You're the name above all names. You are worthy
your voice, sing His name. You're the name above all names. You are worthy, Lord. You're worthy of all the praise, and my heart will sing. How great is our God? And for the last time, sing your name is above all name. The name. Oh yes you are, yes you are. Our praise, and my heart will sing. How great is our God, and my heart will sing. How great is our God, and my heart will sing. How great is our God. Oh, we thank you for your presence, Lord. You are a great God. We bless you, we praise you, Lord. So good to be in your presence, Lord. Your presence is heaven. Oh, we thank you, Holy Spirit. Oh, yes, Jesus. Panginoon, maraming salamat sa umaga pong ito. Tunay nga, O Diyos, ng iyong presensya, iyong banal na Espiritu ay nasa aming kalagitnaan, Panginoon. Lord, hindi kami magsasawa, Panginoon, na itaas ang iyong pangalan. Hindi kami magsasawa, Panginoon, na ideklara, Panginoon, that you are a great God. You are an awesome God. Lord, we thank you sa iyong mga pangako na ibinigay sa bawat isa sa amin, Lord God. We know and we believe ng lahat na ito, Panginoon, i-fulfill mo sa amin po mga buhay. Because your promises are true. Lord, maraming salamat sa iyong banal na Espiritu na sa umagang ito, Diyos, na magbibigay sa amin ng kaalaman, knowledge and wisdom na mga salita mo na maririnig namin sa umagang ito, Diyos, ay manatili sa aming mga puso, sa aming pong mga buhay. Lord, once again, it's not just a song, but it's our worship to you. Lord, we give you the highest praise, the highest worship that you deserve. In Jesus' name we pray. Amen and amen and amen. Tinatawag po natin ang lahat ng mga bata. Atin po silang ipagpe-pray. Ayan, kumpleto na po ba ang ating mga bata? Ayan, tayo yung magpe-pray. Ayan. Let's stretch our hands towards these children. Sige po, tayo ay manalangin. Father God, we praise you, Lord, sa buhay ng mga kabataang ito. Dalangin po namin na patuloy po sila, Lord, na makaunawa, matuto, Panginoon, sa kanilang pag-aaral sa Sunday School, Father God. At Lord, dalangin po namin na patuloy niyo po silang alagaan, proteksyonan, Panginoon. At sa murang edad nila, Lord, maraming salamat dahil nakilala na po nila kayo. Thank you, Lord, for this opportunity na sa murang edad, Lord, unti-unti nilang
nakikilala kayo sa kanilang buhay, Panginoon. At dalangin namin, Lord, sa kanilang paglaki, patuloy po kayo mag-manifest, magpakilala sa kanilang mga buhay, Panginoon. Thank you, Lord. We also ask for the wisdom, Panginoon, knowledge, O God, upang maunawaan nila ang ituturo sa kanila ng kanilang mga Sunday school teachers, Father God. Thank you, Lord, for your provision for these children, O God. For we declare a higher calling to them, Lord God, ay matutupad in your perfect time. Yes, O God. Thank you, Lord. We praise you. We glorify your name. In Jesus' name, amen and amen. Ayan. Magandang worship Sunday. Ayan. Tayo po ulit ay mag-aaral. At ito po ay ikatatlong linggo kung saan natin babasahin muli yung ating topic for this month. So, pupunta po ulit tayo sa ating key verses for this Sunday, ang Exodus 17:8-6. Ayan, basahin po muli natin. Paulit-ulit po ito itatanim sa ating puso para pagdating ng kailangan po natin, yung mga mapapag-aralan natin dito ay magagamit natin sa tamang panahon. Amen po. Sige po, basahin po natin ang Exodus 17:8 hanggang verse 16 po ito. Okay, verse 8. The Amalekites came and attacked the Israelites at Rephidim. Verse 9. Moses said to Joshua, "Choose some of our men and go out to fight the Amalekites. Tomorrow I will stand on top of the hill with the staff of God in my hands." Verse 10. So Joshua fought the Amalekites as Moses had ordered, and Moses, Aaron, and Hur went to the top of the hill. As long as Moses held up his hands, the Israelites are winning. But whenever he lowered his hands, the Amalekites were winning. 12. When Moses' hands grew tired, they took a stone and put it under him, and he sat on it. Aaron and Hur held his hands up on one side and on the other so that his hands remained steady till sunset. So Joshua overcame the Amalekite army with the sword. Then the Lord said to Moses, "Write this on a scroll as something to be remembered, and make sure that Joshua hears it, because I will completely blot out the name of Amalek from under heaven." Moses built an altar and called it, "The Lord is my banner," he said, because hands were lifted up against the throne of the Lord. The Lord will be at war against the Amalekites from generation to generation. Then 16. So ngayon, ito yung napag-aralan natin third week na ngayon. Nung unang linggo, tinuro po sa atin ng ating guest bishop that prayer is very important. Amen? Ang isa po napaka-essential na ingredient kung bakit nanalo ang mga Israelites over the Amalekites ay ang prayer. Amen? At last week, sino po ang nakakaalala ng ating lesson last week? Ano po ang basic na tinuro po sa atin ni Rev Stella? It's about partnership. Ayan. So, ngayon po ang pag-aaralan natin is, binigyan ko po itong title na Victory is in our Lord. Amen? Sino po ang naniniwala na ang katagumpayan ay nasa Panginoon? Amen. So, in these chapters na nabasa natin, may tatlong
elements kung bakit nagapi or nagkaroon ng victory ang ating mga taga-Israelites, no? Ang mga Israelita against the Amalekites. Pero balikan po natin muna yung chapter 1 ng Exodus 17. Exodus 17:1. Ito po, basahin po muna natin, no, tanaw muna tayo dun sa mga nakaraang verses bago po yung sa chapter 8. Sabi po dito, "And all the congregation of the children of Israel journeyed from the wilderness of Sin, after their journeys according to the commandment of the Lord, and pitched in Rephidim." So ito po yung kakalabas pa lamang ng mga Israelites from the bondage of Egyptians, na kung saan nag-cross sila ng Red Sea sa paglilid ni Moses. Ayan. Siguro po, lahat tayo nakakakilala kay Moses. Even our Sunday service children. Si Moses po yung sanggol na kung saan siya ay nilagay sa isang basket at pinaanod sa river. Na kung saan si Moses po ay nung inaanod ng ang kanyang basket along the river, siya po ay nakita ng princess ng Ehipto. At siya po ay inako na parang anak. Ayan, baliktanaw po tayo. Pero dahil wala pong mag-aalaga kay Moses, during that time, bigla pong lumapit yung kapatid niya na si Miriam doon sa princess, "Gusto niyo po ikuha ko kayo ng mag-aalaga sa kanya?" Aba, natuwa naman yung nakakuha. "Sige, ikuha mo ako ng mag-aalaga sa batang ito." At sino po ang nag-aalaga kay Moses? Yung sarili niyang nanay. At si Moses po ay lumaki ng Hebrew way, na kung saan siya po ay pinakilala sa kanya ng kanyang tunay na ina kung sino ang tunay na Panginoon na dapat kilalanin at paglingkuran. At yun na nga po, siya po ay nung lumaki na, nakita niya po yung paghihigpit ng mga taga-Egyptians sa Israelites kung saan namulat ang kanyang mata at yung calling niya ay nagsimula nung panahon na yon. At ito nga po, lumabas na sila from Egypt at sila ay nakatawid na saan po sila tumawid? Sa Red Sea. Ito po yung napaka-historic na Red Sea na kung saan ginamit po ng Panginoon. Ano po yung symbol na ginamit ng Panginoon? Ayan, yung pong rod niya, yung staff niya, na kung saan naghati ang dagat at nagkaroon po ng, yung pong tubig ay nawala at nagkaroon sila ng dadaanan. Ayan, re-review lang po ito. Next time po magpapa-Bible quiz na tayo. Ayan. So, balik tayo sa verse 1 na binasa natin, Exodus 1. So, sila po ay, sabi dito, "And they pitch in verse 3, "And the people turned Moses." Verse 4, "And Moses cried,
pong bumabato sa atin, katulad ni Moses, kanino po tayo lalapit? Sa ating Panginoon. Sa Kanya po tayo magsusumbong. Tulad po ng ginawa ni Moses. So verse 5, and the Lord said unto Moses, go on before thou smootest the river, take in thine hand and go. Verse 6. Behold, I will stand before thee there upon the rock in Horeb, and thou shalt smite the rock, and there shall come water out of it, that the people may drink. And Moses did so in the sight of the elders of Israel. So ano po ang ginawa ng Panginoon? Binigyan niya po ng wisdom, instruction. Binigyan niya ng instruction si Moses. At sabi niya, magdala ka ng mga elders at yung bato ay i-struck mo ang iyong, gamitin mo ang iyong staff, ang iyong baston. Doon sa bato na yon at lalabas ang tubig. Amen. So, ganun nga po ang ginawa ni Moses. Verse 7, and he called the name of the place Massa and Meribah because of the cheating of the children of Israel, and because they tempted the Lord, saying, is the Lord among us? So, Massa is because they were, because of the Israelites cheating, and Meribah for the temptation that, for the Israelites tempted the Lord. So, yun po yung lugar na binigay ni Moses sa lugar na yon. At through this generation, may mga panahon na kung saan tayo ay naghahanap ng kasagutan nga no, sa mga problema natin, at tayo ay dumadating sa time na, Lord, ano po ba ang kailangan kong gawin? Ano po ba yung instruction nyo sa akin? Si Lord po ang magbibigay sa atin ng wisdom. At only through the rock na kung saan ang ating Panginoong Jesus, ang only rock na masasandalan natin. Amen? Because in the book of, in the Bible, ang living water ay ang ating Panginoong Jesus. Amen? The living water, the water that never runs dry. The water that never na mauubos. Wala pong hanggan ang tubig na imibibigay sa atin ng Panginoon. And during that time, yung tubig na yon ay, sila po ay nasa disyerto. Sabi nga po nung isang narinig ko, na napaka-precious ng water, na kung saan, sabi nung isang kakilala ko, sa isang aeroplano, sa airline, pag sakay niya daw, mas mahal pa yung tubig kesa dun sa ino-offer na juice. Parang kulang-kulang $2 versus yung juice, parang 1 point something lang. Eh, yung bago ka makagawa ng juice, maraming proseso, maraming ibabattle mo pa. But water is a basic necessity. Lalo na nasa disyerto ka. And during that time, ang mga Israelites, nagko-complain sila sa isang basic necessity na hindi nila naalala na before sila makarating dyan, the Lord provided them the manna na kinakain nila every day. And the Lord guided them with during sila ay naglalakad sa mainit na sinag ng araw, ano nangyayari? Di ba? Meron silang protection. The pillar of clouds is with them. Kino-cover sila. So sa maliit na concern nila sa tubig, hindi nila alintana na mas malaki pa pala yung kanilang magiging problema. Verse 8, there was the Amalekites. Yung mga Amalekites na sila yung mga tulisan. Sila yung mga tulisan sa lugar na yon, kasi doon sa Rephidim, ito po ay
Kumbaga, ito po ay pinaghaharian ng mga Amalekites during that time. At nakita nila, siguro sabi nila, ito ba itong mga taga-Israelites na to ang kukuha doon sa source nila ng tubig? Na kung saan, ayaw nilang, may ka-share sila doon sa resources na yon. Itong mga Amalekites na ito, sila po ay nagmula sa lipi, or kilala, natatandaan niyo po si Jacob and si Esau. Si Jacob po na naging Israel. And Esau. Si Esau po yung kapatid niya na kung saan, natatandaan niyo po, nung humihingi siya ng pagkain kay Jacob, pinagpalit niya ang kanyang birthright. Na kung saan si Esau po ay, nung pinagpalit niya ang kanyang birthright, siya po ay nanirahan sa desert. At ito pong Amalekites ay kanyang mga lipi. Na kung saan, these Amalekites are, gusto nang protektahan yung kanilang lugar. Ayaw nila ng Israelites, hindi nila na-recognize yung magandang plano ng Panginoon sa mga Israelites. Kung hindi, ang pinoprotektahan nila is about their flesh, about their, yung kanilang world. These Amalekites symbolizes the flesh, the world na meron tayo sa ngayon. These Amalekites, no? Ito daw po yung mga nomads o yung mga walang sariling tirahan sa Kanaan, na palipat-lipat ng lugar. Sila po ay trained. Trained sila sa desyerto, so trained sila na mga tulisan. And during that time, kung iisipin po ninyo, during that time, itong mga Israelites, bagong labas sa Ehipto. Sa isang maliit na bagay sa tubig, nagko-complain sila na hindi nila naisip, mas may malaki pa palang silang haharaping problema. Minsan, binibigyan po tayo ng testing ng ating Panginoon sa ating buhay ng petty lang, maliit lang, nagko-complain na tayo. Pero may mas malaki pa palang tayong kailangang isolve na mga pagsubok. Kasi pag hindi po natin nalampasan yung pagsubok na yon, hindi po maibibigay ng Panginoon yung pangako niya sa ating buhay. Tulad din po ng sa mga taga-Israelites, na kung saan kailangan pala nilang labanan ang mga taga-Amalekites. No? Ito po ay mga mga trained sila sa disyerto, na kung saan sila ay sanay sa pakikipaglaban. Pero ano po ang sabi doon sa verse 8, sabi po ni Moses, anong instruction niya? Exodus 17:8, ang sabi po dito, then came Amalek and fought with Israel in Rephidim, verse 9. And Moses said unto Joshua, choose us out men and go out fight with Amalek. Tomorrow I will stand on top of the hill with the rod of God in mine hand. So isa po ito sa element na kung saan Israelites' great victory over Amalek, yan, involves 3 elements. Ang isang element po ay, number 1, the courage of Joshua to lead the army on the battlefield. Amen. Kung ikaw po si Joshua, na hindi ka pa naman, wala po pa kasi sa history ng Bible na kung saan siya ay, ito po yung unang pagkakataon na kung saan siya ay lumaban sa battlefield. It is the first time in the history ng Bible na kung saan nabanggit na si Joshua ay nakipaglaban. But it took courage for Joshua na hindi tumanggi sa instruction. Nakita po ba natin na tumanggi siya dito? Wala pong sinabi ang Biblia, kundi siya po ay sumunod. Kita po natin sa verse 9 na siya po ay binigyan ng instruction at sa mga susunod na verse siya po ay nakikipaglaban na.
So sabi po ni Moses, choose men for us and go out, fight against Amalek. So this is the first time a man, Joshua, was about, sabi doon ng mga Bible scholars, siya daw po ay mga more or less mga 40 years old on that time. His name was actually Hosea sa Hebrew, but was later changed daw sa Jeshua. Jeshua means sa Hebrew word as Savior. And through, doon sa pakikipaglaban na yon, sinama niya po, pinili niya ang magagaling, sa tingin niya ay magagaling na army ng Israelites na makakasama niya sa battlefield. So, basahin po natin ang mga susunod na verse. Exodus 17:10. Ang sabi po dito, so Joshua did as Moses had said to him and fought with Amalek. And Moses, Aaron, and Hur went up on the top of the hill. So habang si Joshua po ay nakikipaglaban sa baba with his Israelites in the battle, yung mga kasama niya pong leaders ng Israelites, si Moses po ay nasa tuktok ng isang burol na kung saan itinaas po ni Moses ang rod ng staff or rod na that symbolizes the power of God, the presence of God with him. At yun nga po, tulad po ng illustration sa atin ni Reb nung nakaraang linggo, kapag ka po ang ating mga kamay na ganyan, nakataas, sabi po dito, mula umaga hanggang sunset, nakataas ang kamay ni Moses. Ang tendency po kasi kapag ang iyong muscle nakaganyan, nakataas, there is, yung ating mga blood vessels, bumababa. Nagdodrop po sa mga veins natin, bumababa. At subukan nyo pong gumanyan ng mataas ng kamay nyo, 2 kamay. At kayo po ay mangangalay. At sa picture na po ito, no, na pinapakita dito, there is Aaron and Hur. Si Aaron po, siya po yung kapatid ni Moses. At si Hur naman daw po, miniwalaan siya po ay ang bayaw ni Moses, asawa ni Miriam. Ayan. So sila pong tatlo ang umakyat sa burol. And in this present time, sa ating pong pag-aaral nung first week, ang sabi po ng Bishop, true enough, that the power of God only works when we reach to Him. When we reach out to our God through prayer. Amen? Sa pamamagitan po ng pagdadasal. Sabi po sa Bible, no, kapag tinataas po niya ang kanyang mga 2 kamay, Israelites wins. Hands down, Israelites loses. Wins and loses. Wins and lose. Ganun po nangyayari. In our lives, kapag wala po ang ating Panginoon sa ating buhay, may mga battlefield tayo kanya-kanya. Meron po tayong mga sakit, karamdaman, problema sa relasyon, problema sa financial. Lahat naman po yon ay kayang-kayang isolve ng Panginoon. But we only have to reach to our God. Sa Hebrews po, sa Israelites, custom, when they pray, both hands, nakaganyan po. As if the gesture of reaching the high God while they are praying. Wala naman po masama kung tayo po yung nakaganyan. Kasi tayo po, di ba, basta nagko-concentrate tayo, nakapikit, mas mainam dahil mas nadadama natin yung ating pakikipag-usap sa ating Panginoon. But during the time, dahil nga sila yung mga Israelites, both hands are reaching unto our God. Because it's a gesture of, in a Hebrew custom, to reach God, lift up both hands.
to our God. Israelite wins, Israelites lose. In our lives, in our own battle, if we do not lift the name of the Lord in our lives, ano mangyayari sa atin? We will lose. Hindi po magmamanifest ang power ng Panginoon sa ating buhay. Kung lagi na lamang siyang nasa baba, tayo yung nasa taas. In our lives, we must let the Lord be lifted up. We must let the Lord work. We must let the power of the Lord working in us by lifting Him up. Showing to Him na, Lord, kayo po ang aking Diyos. Seek and you will find, sabi ng Panginoon. Sabi po ng Panginoon, ibigay mo sa akin yung desires ng puso mo, ibibigay ko. Kung lahat ng iyong priorities, kung lahat ng iyong mga naisin, no, isinasangguni mo sa ating Panginoon. Yan. Number 2 po, na element na kung saan Israelites' great victory over the Amalek is the intercession of Moses. Ayan. Makikita po natin to sa Exodus 17:11 to 12. Na kung saan, yun nga, na kung saan si Moses, katulong niya si Hur at si Aaron during that time, ay nag-i-intercede. Nag-i-intercede sila through prayer. Nag-i-intercede sila na manalo ang mga taga-Israelites. Amen. Minsan tayo po ba ay sa tingin natin nag-iisa tayo? Kumuha po tayo ng partner. Ayan. Sabi nga po ni Reb Stella last week, no? 2 is better than 1. At una po nating kuhaning partner ay ang ating Panginoon. Then kumuha po tayo ng ating mga trusted, katulad po ni Moses. Sino po ang kanyang nasa kanan at kaliwa? Ito po yung mga pinagkakatiwalaan niya na mag-i-intercede kasama niya. Ang kanyang kapatid, ang kanyang bayaw. Meron po ba tayo mga sisters and brothers na mapagkakatiwalaan natin ang ating mga nais ipanalangin? Maging ikabahagi po natin sila sa ating mga prayer. Kunin po natin silang mga prayer partners. Amen? Kasi nga po, diba, there is power in partnership. Ang Panginoon po ay soft-hearted. Ibinibigay niya po ang tugon sa kanyang mga anak na tauspos na nananalangin at humihingi sa Kanya. Amen. Lagay nga po, Romans 10, 1 to 2. Romans 10, verse 1, Brethren, my heart's desire and prayer to God for Israel is that they might be saved. Number 2, for I bear them record that they have a zeal of God, but not according to knowledge. Ito po ang sabi ni Apostle Paul sa mga taga-Romans, ano? Magkaroon daw po tayo ng zealousness. Magkaroon tayo ng desire na lalo nating makilala ang ating Panginoon. Magkaroon tayo ng desire na kung saan ang pakikipag-usap sa ating Panginoon ay isang natural way of life natin. Maging tatak natin. Amen? Tatak ng isang Kristiyano. We must have a seal of God.
the leadership role of Moses, dependence on the power of God, is the key. So siya po ay nagdepende sa power ng ating Panginoon. Sabi po rito ni Moses sa Exodus 17:9, tomorrow I will station myself on top of the hill with the staff of God in my hand. Since Moses held the staff of God in his hands, he was confessing total dependence with God, with God's authority. So we must also, like Moses, tinuturo po dito sa atin na tayo po daw ay maging dependent din. Tayo rin ay maging dependent sa ating Panginoon. Just like Moses did. Hindi po siya, hindi dahil sa siya po ay leader, kung hindi dahil siya ay binigyan ng instruction ng Panginoon at siya po ay sumunod. At siya po ay naniniwala na ang kapangyarihan ng Panginoon ang tatalo sa mga Amalekita. During that time, Israelites versus Amalekites, hindi po siya tumitingin sa natural, sa literal, kundi tumitingin po siya sa spiritual realm na kung saan ang pinapakita ng Panginoon sa kanya ay it's a winning battle. Panalo ka na, sumunod ka lamang. Panalo na kayo. Pero nasa pagsunod ang pagkapanalo. Third element po na kung saan ang mga Amalekita o Amalekites ay nagapi ng mga taga-Israelites. Number 3 is relying on the power of God. Number 3 is relying on the power of God. Moses used the rod that symbolizes the presence of God. During that time, hindi niya po iniwan ang presensya ng Panginoon. Kasakasama niya po ito. And in our daily battlefield or sa ating buhay sa pang-araw-araw, ito po yung kailangan natin. The presence of God in our lives. Without the presence of God, hindi po natin mapagtatagumpayan yung ating mga daily battles, yung mga ating mga pang-araw-araw na concern. But through God, through the presence of God, na naririto po sa atin, kasakasama natin, they won the battle through the leadership of Moses, no? They won the battle. Ayan. Exodus 17, 14. Exodus 17:14. Ito po, at nung sila po ay manalo, and the Lord said unto Moses, write this for a memorial in a book, and rehearse it in the ears of Joshua. Yan, hinto muna po tayo dito. So, sa ating pong pag-aaral, balik tayo sa Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Ang first 5 books po of the Bible was written by Moses. Ayan. Ang first 5 books po of the Bible is written by Moses. At dito po, pinapakita na si Moses po ay mahilig magtala. Or siya po, dito po, binigyan siya ng instruction ng ating Panginoon na magtala ng mga events, special events. So sa ating pong buhay, dito ko po natutunan, no, na-i-record daw po natin yung mga magagandang bagay na ginawa sa atin ng Panginoon. Sino po nagre-record ng mga wins sa ating buhay? Ayan. Nung binabasa ko po to, sabi ko, nga Lord, dapat nire-record namin yung mga katagumpayan na binigay mo sa amin, mga special
instructions mo na kung saan nasunod namin yung mga bagay na pinagagawa mo at kami ay mga nagtagumpay. Mga wins natin sa buhay. So magkaroon po tayo ng notebook kasi tayo po madalas minememorize natin pero afterwards nakakalimutan na natin. So isa po itong magandang halimbawa na kung saan yung pong mga tagumpay natin, yung mga ginawa sa atin ng Panginoon ay atin pong isulat upang pag dumating po ang panahon na kung saan ikaw ay nanghihina, buksan po natin yung ating mga talaan, ating notebook. Ito yung mga ginawa ng Panginoon sa akin. Napagtagumpayan ko to. Bakit ngayon nanghihina ako? Bakit ngayon sa simpleng problema lang nanghihina ako? Dati ganitong kalaki ang ginawa ng Panginoon sa aking buhay. Ganito ka-miraculous. Pinagaling niya ako. Dati walang-wala ako. Ngayon, simpleng naubusan lang ako ng pambayad sa tubig, umiiyak na ako. Nagagalit na ako, masama na ang loob ko. Dati nga, binigyan niya ako ng pambili ng mamahaling cellphone. So, let us write down all our victories, all the good things that the Lord had given to us. Yung mga wins natin from simple things up to malalaking mga katagumpayan natin sa buhay. And the Lord said unto Moses, write this for a memorial in a book, and rehearse it in the ears of Joshua. For I will utterly put out the remembrance of Amalek from under heaven. Verse 15. And Moses built an altar and called the name of it Jehovah Nisi. Ayan. So Jehovah Nisi, the Lord is my banner. Ayan. Isa po sa Tagalog po, siya pong ating watawat o ito po isang memorial or reminder na, kung saan minsan makikita natin ito may rebulto ni ganito, may memorial ni ganito. But that banner, hindi naman kailangan na suot-suot mo. Literal. Pero dala-dala natin sa ating buhay. Na kung saan Jesus is our banner. The Lord wants us that banner will be reflected in our lives. Na ikinamumuhay natin, tayo ay nabubuhay, nakikita, nagre-reflect sa ating buhay kung paano tayo magsalita, makisalamuha sa ating kapwa, sa ating ginagawa. That banner is being reflected in our lives, na kung saan tayo ay nakikita ang ating Panginoon sa ating buhay. Amen po ba? Amen. At lastly, dito po sa tatlong elements na ito, na kung saan merong iba-ibang cast, para tayo nanonood ng pelikula, may casting. Israelites and Joshua nasa baba. There is an intercessor, which is Moses, Aaron, and Hur. And of course, ang pang-anim, hindi natin pwedeng iwanan, ang ating Panginoon. Itong presensya ng Panginoon. Itong anim na ito, magkakasama po sila. Kasi po, ang ating Panginoon, hindi po siya makaka-act sa ating buhay. Kung faith lang tayo, kailangan din po natin umaksyon. Kailangan po ng Panginoon tayo din po ay gumagalaw, uma-action. Sabi po na iba, God will provide everything that I need. Pero hindi naman po tayo nagtatrabaho. Nag-aantay po tayo na mabaglaglag ang bunga ng bayaba sa ating bibig, di ba? So, sabi nga po ng Bible, huwag pakainin ng tamad. Dito po, hindi po kikilos ang Panginoon sa ating buhay kung wala pong participation ng iba, ng tao.
hindi po siya makakakilos. He needs us. And this requires teamwork. Doon po na pag-aralan natin. This requires teamwork. Ephesians 4:15 to 16. Dito po ako magtatapos, no? Ephesians 4:15 to 16. But speaking the truth in love may grow up in him in all things, which is the head, even Christ, for whom the whole body fitly joined together and compacted by that which every joint supplieth according to the effective working of the measure of every part, make it increase of the body unto the edifying of itself in love. So dito po, tayo po ay parte lahat ng isang katawan. Isipin po natin sa isang church ay meron pong head, meron pong may kamay, may paa. Parte po tayo ng isang katawan. So, hindi po magiging successful ang isang gawain. Even, for example, sa church, may mga gawain tayo, may mga plans tayo. Hindi po ito magiging successful without the participation, without the action of everybody. Kailangan po natin ang bawat isa. Natulad nga po ng nakarating mga lessons, we need partnership, we need prayer, and we need the courage to step up, step out. Hindi po pwede kasing nakastagnant lang tayo. Kailangan po natin ay humakbang. Amen. So let's do our part. Let's participate in prayer, in intercession. Kung ano po yung ating magagawa. Kung ikaw ba ay kamay, kung ikaw ba ay paa, ikaw ba ay ulo, may pagkakatawag po ang bawat isa. And the Lord is calling us to do our part. Amen? Sige po, tayo po ay tumayo. Amen. Amen. Sa pagkakataon pong ito, ini-invite ko po ang bawat isa na kumuha po tayo ng prayer partner at ipag-pray po natin ang bawat isa. Amen. Sige po, tayo po ay kumuha ng prayer partner. Yes, so God. Thank you, Lord. Amen. Ito natin. Habang inaawit po natin yung yan. Yes, so God, thank you, Lord. Thank you, Lord, for the lives of our brethren, Panginoon. Thank you, O God, for giving us the wisdom, Father God, to be used by you, Father God. Thank you, Lord, dahil binigyan niyo po kami ng partner, Panginoon, na kung saan magiging katuwang namin sa pagdudulog ng aming mga panalangin sa inyong trono, Panginoon. Thank you, O God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, sa kasagutan ng aming mga panalangin. Maraming salamat, Panginoon. Hindi niyo po kami iniiwan. Hindi kami pinababayaan. Close to you. Thank you, Lord. Thank you, Father Never God. let me go. Amen. I lay it all down Yes, so God. again Thank you, Father God, for all of us here with us, Father to God. hear you say that I'm your friend. Amen. You my Thank you, desire. No one else will do. Amen. 'Cause nothing else can take your
place to feel the warmth of your embrace. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for let us pray. Help me find a way, bring me back to you. Thank you, oh God. Yes, oh God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You're all I want. Amen. Thank you, oh God. You're all I've ever needed. Thank you, Lord. You're all I want. Help me know you, honey. Draw me close to you. So God. Never let me go. I lay it all down again Yes, oh God. Thank you, Lord. to hear you say that I'm your friend. You are my desire. No one else will do. Yes, oh God. Thank you, Lord. Thank you. 'Cause nothing else can take your place. To feel the warmth of your embrace. Help me find a way, bring me back to you. You're all I want. You're all I've ever needed. You're all I want. Help me know you, honey. You're all I want. You're all I've ever needed. You're all I want. Help me know you, honey. Yes, oh God, Father God, thank you, Lord. Thank you, Lord. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa umagang nito. Lord, once again, pinakita niyo po sa amin, Panginoon, kung gaano ang kapangyarihan niyo, Panginoon. Lord, kailangan mag-manifest sa aming buhay, Panginoon. Lord, maraming salamat once again, Lord. Pinaalala niyo sa amin, Panginoon, ang kahalagahan, Panginoon, ng intercession, Panginoon. Ang kahalagahan, Panginoon, ng partnership, Panginoon. Ang kahalagahan, Panginoon, na kung saan ang bawat isa ay nagkakaisa, Panginoon, upang matupad ang pinagagawa niyo sa amin. Lord, maraming salamat dahil hindi niyo po kami pinababayaan. At ang laging tugon niyo sa amin ay yes and yes and yes. Dahil kami po ay Diyos, kailanman hindi niyo pinababayaan, Panginoon. Maraming salamat, Lord, for giving us partners, Panginoon. Na kung saan, Lord, kayo po ang isa naming kapartner, Panginoon. Lord, thank you for being our partner, O God. Na patuloy niyo kami binibigyan, Lord, ng wisdom
upang ang mga instruction nyo sa aming buhay ay magampanan naming mabuti. Maraming salamat, Lord, sa pagbibigay mo sa amin, Panginoon, ng kakayanan, Panginoon, ng courage tulad ni Joshua na lumaban, Panginoon, dahil alam po namin, Lord, kasama po namin kayo. Maraming salamat, Lord, dahil sa pang-araw-araw naming ginagawa, Panginoon, kayo po ang aming shield, kayo po ang aming takbuhan. Lord, you are our rock, O God. Yes, Lord, you are the water that never runs dry, Panginoon. And Lord Jesus, thank you for you are our living water. Maraming salamat, Panginoon, sa umagang ito. Dalangin po namin, Lord, ang aming mga pinag-aralan, Panginoon, Lord, ay tumimo sa aming mga puso. Magamit po namin ito sa aming pangaraw-araw, Panginoon, na buhay, Panginoon. Maraming salamat, Lord, for your goodness, your greatness in our lives, O God. Thank you, Lord, for we'll continue to manifest and continue to do great things in our generation, O God. Thank you, Lord. We praise you. We glorify your name. In Jesus' name, amen and amen. Praise. Thank you, Lord. Nakaka-excite. Talaga po namang, ito na yung exciting part, sabi nga po. At sige po, dumako po tayo sa offertory. Pero bago po tayo dumako doon, maiksing testimony lang. Ako po talaga nag-insist kay Pastora na mag-exhort ngayon for the offertory. Kasi danas na danas ko po yung blessings na pinagkaloob ng Panginoon. Sabi nga po, when we give to the Lord, we honor Him. Wala naman tayong ibang itataas, tanging siya lang. Sabi ko nga, bakit sa church? Ba't kailangan sa church magbigay? Tapos parang nirecap ni Lord, saan ka ba talaga unang nagpunta? Saan ba kita nakilala? Di naman, di ba, dito po sa Bay Sambahan. Kaya po, ang dala ko lang talaga Malakay. Malakay 3:10. Nasabi nga daw, bring. Kaya pala, bakit sa church? Tapos doon niya ako dinala. Kasi di ba sabi nga po sa Malakay, buong buo mong ibigay ang 10 bahagi sa aking tahanan. Sabi ko, kung sa tahanan mo, Lord, paano yung iba? Oo nga naman. Doon pa lang sa tahanan ni Lord, marami na siyang ginagamit. So sabi nga po, yung pagbibigay natin ng 10%, hindi na po usapin yung 10% eh. Ang usapin po dito is the willingness of the heart to give. Sabi nga po, pag nagbigay ka, kailangan be a cheerful giver. Hindi mandatory na kailangan kang magbigay kasi nabasa mo yung Malakay. Nagbibigay ka, hindi dahil sa nabasa mo siya, kundi nagbibigay ka kasi talagang gusto mong ibigay yon sa Panginoon. Kasi siya naman talagang unang nagbigay sa atin. At subok ko na rin nung minsan hindi ako nagbigay. Talaga naman pong bumagsak kami ng todo-todo. Kaya sabi ko, Lord, naging pag-burden mo kasi, iakyat mo sa Panginoon. Nung burden ko siya, I surrender, Lord, hindi ko kaya yung ganito. Na nag-church ka lang, pero yung pinakamahalagang part ng services, the offertory itself, yung pagbibigay ay hindi ko kayang gawin. So, nung time na yon, binigyan ako ng pagkakataon muli ng Panginoon na makabangon. At sabi nga din ng katuruan ngayon, gusto ba natin ng kopita? A glass of water that won't run dry. So, mauna po tayo maging bukas palad. Huwag daw maging si Manny Pacquiao na tikman mo kamao. Yung nakatikom, di ba po? Ako dati si Manny Pacquiao nakasara lang, hirap na hirap akong magbukas. Pero nung time na, although hindi pa naman ako yung malaking magbigay talaga sa Panginoon, but kahit papano nakakapagbigay na at nakakapag-surrender na, nagpapasalamat ako. Ngayon po, sinusukuan ko naman minsan yung blessing at pagpapala, sinasansala ko rin kasi baka
yung blessing din na binibigay sa atin ay hindi na rin para sa atin. Baka yung tatlong T natin, time, treasure, and talent, lahat naman natin pwedeng idulog sa Panginoon yan at ibigay, part of the offertory. Pero syempre, sasansalain din po lahat ng pagpapalang ating nare-receive. Baka minsan kasi ginugulo na rin tayo ng kaaway, lalong-lalo na it's a matter of time, minsan kailangan tayo ng Panginoon, nagagamit pa tayo sa iba. So yun po yung sinasabing gaya ng tema kaninang victory is our Lord, parang ito lang yung pagbibigay natin, victorious na po tayo. Sabi nga, if you are a giver talaga at talagang yung puso mo ay handang magbigay, gabi pa lang inaayos mo na yung tithes, offerings, and pledges mo para pagdating mo dito, ipagkakaloob mo na lang ng buong buo. Kaya muli, nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi sabi nga sa ating lahat, it's our time to shine by giving. Hindi naman lahat ng oras laging si Lord ang magbibigay. So, now it's our time to shine. So, tayo naman po ang magbabalik ng pinagkaloob sa atin ng Panginoon. Kaya tayo po yumuko at ating ipanalangin, dakilang Diyos, mapagpalang Ama, muli, salamat sa lahat ng mga magpapala mo, Panginoon. Mula sa aming pinasyal, spiritual, higit Lord, na nagpapasalamat kami. Naririto po ang aming mga munting handog sa iyo. Dalangin namin, O Diyos. O God, na ito'y maging mabangong samyo sa iyong banal na harapan, O God. Salamat, Panginoon. Salamat sa lahat ng pagpapala. Lord, we honor you, we praise you in Jesus' name. Amen. Seems so far away, a million miles or more though I haven't lost my faith, I must confess right now, it's hard for me to pray. I don't know what to say, and I don't know where to start. I guess you give the grace with all that's in my heart. I will sing, I will praise, even in my darkest hour, through the sorrow and the pain. I will sing, I will praise, with my hands to honor you, because your word is true. I will sing. It's hard for me to see all the thoughts and plans you have for me. I would put my trust in you, knowing that you died to set me free. I don't know what to say, and I don't know what to start, unless you give grace
even in my darkest. Amen. Praise God po. Dako na po tayo sa ating announcement for this week po. Ayan. So, tuloy-tuloy po ang ating Speak Live. Live po ito sa ating Facebook page every Monday, 7:30 p.m. po. So, sa mga gusto pong mag-testify or hindi pa po nakakapag-testify, pwede po kayo magsabi sa amin ni Henrik para po makapag-schedule po tayo ng recording po. Next naman po, Tinig ng Pag-asa. Live din po ito. Every Thursdays na po, 7:30 and live po ito sa Facebook page po na Jesus Be Lifted Up Church. Every midweek service naman po, every Wednesdays, 7 p.m. po dito po sa church. So ulit po, wala po itong live kasi ini-encourage po ang bawat isa na tayo po'y dumalo dito po sa church para makapag-fellowship at makakinig po ng salita ng ating Panginoon. And soaking po every Friday, 7:30 p.m. And ngayong darating po na 4th Sunday, ang mga naka-assign po is mga kids. So mga bata po is ngayong Friday po ang inyong soaking. And every Tuesdays naman po, 8 p.m., ang ating J-Blue Leaders, spiritual feeding po via Zoom. So, meron pong sinisend si Pastora Chic sa GC. And if wala pa po kayo, pwede po kayo mag-message kay Pastora Chic para po sa link. And online prayer gatherings naman po ng mga fathers, Monday to Friday, 4 a.m. So mga katatayan, pwede po kayo mag-approach kay Tatay Ferdy. Sa mothers naman po, Monday to Saturday, 5 a.m. Kay Nanay Aileen naman po. And pastors, Monday to Friday, 5 a.m. And please like, follow, and subscribe po sa ating Facebook page na Jesus Be Lifted Up Church and ating YouTube channel po na JBLU Church po para marami po ang makapanood, marami po ang makapag-join sa atin na mag-worship every time po na nagla-live po tayo. And yun lamang po sa ating announcement. Sige po, bago tayo mag-closing prayer, i-acknowledge muna natin ang ating first-timer, si Shara Jace Marquez. Yan. Sino yan? Praise the Lord. Pwede pumunta dito sa harap para tayo, praise God. Amen. Welcome, welcome. Praise the Lord. Ikaw ay nandito sa Jesus Be Lifted Up Church, no? Dito, habi nga wala tayong wala tayong pag-uusapang reliyon. Ang pag-uusapan natin dito ay ang ating Panginoong Yesus. Na siya nagsabi, siya lang ang daan, ang buhay at ang katotohanan. Walang makararating sa Kanya maliban sa ating Panginoon. At katulad ng ating pinag-aralan, sa ating buhay, siya yung kailangan na kapartner natin. Dahil siya yung magbibigay sa atin ng tamang direction para yung tunay na plano niya. Habi nga ay, ang plano niya sa atin is a plan of peace and not of evil that we might have an expected end. No? Kaya, praise the Lord. Ituon natin ang ating kamay kay Shara Jace. Praise the Lord. Panalangin natin siya. Lord, salamat po sa kanyang buhay. Hindi po aksidente na siya'y dinala nyo sa lugar na ito. Sapagkat ang plano niya, Panginoon, ay makilala kanya sa isang malalim personal Bibliang kaparaanan. Father God, sa pagkakataon na ito, continue, Lord, to open our hearts unto you, O God, na Lord, na sa kanyang buhay dumating sa punto na sumuko siya sa inyo, tanggapin kanya bilang Panginoon tagapagligtas upang makita niya, Panginoon, ang dakilang plano niyo sa kanyang buhay. Alam namin, O Diyos, na ang pagkakataon na ito ay pinlano niyo sa kanya, Panginoon, upang, O Diyos, maganap, O Diyos, hallelujah, ang
pagkakabukas ng kanyang spiritual na mata, ang kanyang spiritual na taingan, na sa bawat salita nyo na kanyang maririnig, ay naroon, Panginoon, ito yung magbibigay sa kanya ng kauhawan na hanapin kanya, Panginoon. Lord, pagpalain niyo po siya, anuman ang dalangin ng kanyang puso. Lord, hayaan niyo, Panginoon, na ito po'y katagpuin niyo, ang yakap niyo, ang pagsama niyo, ang lagi niya pong maranasan. At muli, ibalik niyo po siya sa 1 linggo upang patuloy ka pa niyang makilala, Panginoon, sa pamagitan, O Diyos, sa mga salita niyo na pinag-aaralan sa lugar na ito. Salamat, pinagkakatiwala ko po ang buhay niya sa inyo, maging ang kanyang buong sambahayan. Father God, bless her family, O Lord, in the name of Jesus. Salamat na marami. Tunay nga, Panginoon, sa inyo namin, ibabalik lagi ang papuri, pasalamat, kalwalatian sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen and amen. God bless you. Praise the Lord. Ito, yan ang aming special gift sa iyo. Sa pamagitan ng Bible at mga verses ay naroon na makikita natin na sa lahat ng pagkakataon, kailangan natin siya. No? Amen. Praise God. Amen. Tumayo tayong lahat at tayo ay dumako sa ating panghuling panalangin. Praise God. Tayo po ba ay napagpala? Amen. Praise God. Kaya tayo magpasalamat sa ating Panginoon. Tayong lahat ay umawit ng To God be the glory. Bigay natin sa Kanyang lahat ng papuri, pasalamat, kalwalatian, kadakilaan. Amen. To God Yes, Lord, sa inyo ang kalwalatian, be the ang kapurihan, Panginoon. glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. With His blood, He has saved me. With His power, He has raised me. To God be the glory for the things He has done. Hallelujah. Lord, maraming po salamat sa lahat ng ginawa mo sa nakaraang oras, Panginoon. Salamat na sa aming pakikinig, Panginoon, nangusap ka sa bawat isa sa amin. Salamat po, Diyos. Hallelujah, sapagkat alam po ko po, Panginoon, na sa pamagitan ng inyong Santong Espiritu, kayo ang nagbigay ng tunay na pangunawa upang ang salita nyo na buhay at makapangyarihan ay hindi lamang po basta namin marinig, kundi may kapamuhay namin, Panginoon, upang anuman laban ng buhay ang aming kakaharapin, sure na sure ang victory na nanggagaling sa inyo. Father God, I pray, O Lord, ng inyong anak na ginamit upang ang salita nyo ay may bahagi sa amin, pagpalain nyo po siya. Patuloy po ng anointing ay patuloy na padaluin niyo sa Kanya. Gamitin niyo pa po siya mightily, even sa Kanya pong trabaho, Panginoon. Makita, Panginoon, ang liwanag niyo, Panginoon. Yes, O Lord, ang banner niyo, Lord. Hallelujah, na kayo nga ang aming tagumpay, Panginoon. Salamat ng marami, O Diyos. Kayo magbalik ng Lord ang nawalan lakas sa Kanya. Lord, continue, Lord, to give her the knowledge, wisdom, and understanding. At patuloy niyo siyang gamitin sa pagpapahayag na inyong salita. Salamat din po sa bawat isa, O Diyos. At alam ko po, Panginoon, na ang pagsama niyo, ang pagyakap niyo, ang amin pong magiging gabay, sapagkat tanging presensya niyo lamang ang magbibigay sa amin ng tagumpay. Lord, pagpalain niyo po ang bawat isa at hayaan niyo na sa loob ng isang linggong ito, Lord, ang tagumpay, Panginoon, na pinagkaloob niyo kina Joshua ay ipagtagumpay din, ay pagkakaloob niyo sa bawat isa sa amin. At sa susunod na linggo, Panginoon, ihahayag namin ang patotoo, Panginoon, ng tagumpay na ito na ipagkakaloob nyo. Maraming po salamat. Pagpalain niyo po ang bawat isa sa amin.
At sa pagkakataon na ito, tunay nga sa inyo ang lahat ng papuri, ang lahat ng pasasalamat, ang lahat ng kalwalatian sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and Amen. God bless us all. Sunshine bright and it just won't set. It's the love